Good morning guys! Nasa munisipyo kami ngayon. Kukunin na namin yung building permit na kinukuha namin. Tatlong araw namin inaasikaso. Baka sakaling makuha na namin ngayon. Asawa ko ang pinakuha ko sa loob. Pabayaan ko na siya para matuto. Yes! Nakuha na! Uwi na kami. Baka sa BRIA pala. Sa BRIA muna kami pupunta ngayon. Ayun siya, nakuha na. Punta kami sa BRIA, baka kung sakaling may tao doon, baka magbayad na kami ng construction bond. Punta na kami. Pasok na kami sa opisina. Ito pa rin kaya yun. Hindi mo nababago ang lugar. Nakakuha na kami ng ng construction bond. Punta tayo sa unit namin. Bago gawin makita ko. Ano kayang phase yun? Phase 2 kaya yan?
maganda na, may bakod na. Oh, may strike na rin. Okay. May pangalan na eh. Ito maganda na, may bakod na rin. Maganda rin yan. Kailan kaya ipagagawa yung harap daw ng bahay namin? Ayusin kaya nila yun? Ito, Black 27 to. Ito. Yan, 27. Gawa na rin ang 27. Ah, ito ang 28. Ito pang hindi masyadong gawa. 28. Ito ang 29. Ito. Ah, hindi. Ito ang 28. 29. Ah, ito ang 30. Tingnan muna natin bago ipagawa. Ito likod. Didiretso na doon sa hanggang kalsada ang kusina para lumuwang-luwang. Ito ang CR. Palalagyan na rin ng tiles to. Yung tiles na dati, patatanggal ko na rin para mapalitan. Ito ang taas. Okay, wala pang kaitsura-itsura. Wala pang itsura. Ito sana bubutasan ng sa likod para kaya lang bawal pa. Ayan ang presyo. Ang 200 po ito. Ah, ito na lang. Ito niya. Maganda din. Gusto mo yata plain lang. Eh, no? Kasi yun ang normal lang. Eh, no? Ah, ang ganda. Granite ba to? Parang kahoy talaga lang. Ah, granite.